Matala kiti umula tayo nikat tayo aja digu ay kwan digu danom na ang dapat jilakay ang dapat ditanin Ako talaga nun. ato lakay niti mula tayo apan tayo agmula iti aba nga masida kaya tunog Mula kasi ate. oy ti barbaro tayo nga kwa tamadala kayo ni mula na talong bato ba baba ni apo kwan apo initin pero nasiniit pa lang ti ko nalakay nasaniit pa lang ti pudot na dito yung dagiti bakkaptat Mula kayon. Uli kami ayun ng pag. Ay, wag niyong patayin ha. Wag niyong patayin yung frog ha. Ikay uli lang. Inwarsium aminan. Oy! di ba do pala Uli tayo ng pag. Eh, Ito, magtanim guys. tayo ng ano, magtanim tayo ng gabi. Uli tayo ng pag. Kasi ito. Tayo po ay magtatanim ng gabi. yung isa magluluglug yon Kano nga nga kabuno ka ta? no kanto ano makakuha na no niya tawag natan Kaungar. kaungar Magbabasa yung mandagit yun eh. Sige, ilipad ang ito ya.
Nabukot. Yeah, magtulong ka din eh. Tanim tayo ng gabi. Natulong ako. Kung... Natulong ko na oh. Wow. Napalalim ko. Galing ah. Ano na? Ano na? Ano na? Magtulong ka rin? Hey. Pawang kwan ah. Pawang kwan ah. Pawang dahon ah. Dapat Na di ba maliit. sawanan? Di magkuha ang grindi ah. Oo. Papalan niyo, Jai? Green man. Maliit man. Kasi manilan. Dahon. Yaki na. Oo. Kamay. Ang grindi. Ay, nagluglog ko naman dyan. Jai. Ah, sige, sige tara, ilagay mo. Ganyan lang, ganyan lang. Ganyan, tapos ganyan, tapos ganyan mo, tapos ganyan mo, tapos bukan mo, dalawang kama. Okay? Ganyan. Marunong ka kay? Apo. Yung damit mo ah. Yan. Pagod na ako dito. Hindi ni nanay training ko nagwa. Kasi magpinangayan na ang harap. Okay. Marunong ka dyan, mga ta. Ay, wag ka nag-dry na dito. Ay, aling mayo, ako lang manok. Guys, tapos na yung quiz. Tingnan mo, hindi tayo mahulog. Tara. Hindi makaya begitu, dudumot dulu. Tanto na, kaya mata. Drop ko dali dulu. Nanti katanya tangkaran niya ako.
Kaduminggon sa ating kuwapa. Nagkit ati. Mabiyaglat ati sis ba? Dari Kastila. Mabiyaglat ati na kayo. Pero batit. Kurkuraan tayo gamin tibin eh. Portat ka naman. Gusto mo lang kitang. Ay, salamat. May rescue na nito. Lakay. Ay natog mula tayo ti Aba. Itara tayo muna kasano ti maging outcome natin mula tayo apo. Nga ba? Ano mayat ay ininutan tayo nga kwate yun. Abaan. Yeah. Hello, Kuya Gino. Hello. Let's go. Kuya, ilan aka? Tulungan mo ako ito ba? Magic mo ito ba? Patay gamin lang kay nakasarak kami kaso ni Apo lakay bati. Bilin nga. Ado. Kung saan gusto magbula dyan? Adyan alam eh. O di lang ka mga 300. Ay, tanyo lang ka na. At igid nila kay Mulaan pa ato. mulan. Habaw di are. Bayad! Ano? Hindi lang kay. Ito bang ubing ke nagpipig sa ti sa uda. Kasi ni Apo lang kanalpasan ti minulaan tayo nga aba. Sabi siya nga pulo nga batog pinamulaan. Darang piton lakay pito mika sa nga po mika kwa 20 ati ko mami pati ta igid na mulaan. Ito lakay. Ito vlog tayo. Atoy Alda. Sa magi ko. Salamat sa Diyos.